Hi guys, kamusta kayo? And welcome back to my channel! Ngayon guys, last week hindi ako agad nakagawa ng vlog kasi naging busy lang ako. Pero this time, ay gagawa tayo ng vlog dahil dadalhin ko kayo sa Baler. Yes guys, pupunta tayo ng Baler. Medyo naging stress na tayo sa trabaho. Kailangan natin i-reformat din yung brain cells. Which is, ako lang naman talaga yung may kailangan mag-reformat. May napili kayo? Wala pa? Ayan yung mga kasama namin girls. Namimili pa. May mga bibilin daw sila mga props nila for photoshoot. Kaya antay lang natin. Araw-araw ako sumasakay ng tricycle pero may ko lang na ito. Parang masarap pala pag ganito lang. Jerry. Saan naman ako? Ha? Ayun no, para mas maganda pag ganito pala. Tingin nga. Ayun no. Mas enjoy lumakay ng tricycle lang ganito. Mukha pala. Nakakatawa yung mukha pala. Kalahati lang. Guys, magpapahinga muna tayo dito kasi nakakapagod pala mag-road trip. Ito yung mga sexy na may kasama. Pwede kita Si Joy at si Rachel. Pwede sa pangalan? Ay, sorry. Pwede Rhea. Rhea. Sorry, si Joy at si Rhea pala. Si Rhea. Kahit hindi ko kasama si Joy, parang kasama ko na din siya kasi may Joy din kaming kasama. Papahinga lang kami kasi may inaantay kami kung naligaw na sila o kaya kami yung naligaw. And guys, 10:50 na pero natapon na yung hindi natapunan na kasi wala nang init.
nakakita tayo sa Jerry. Ba't pagod na pagod ka? Wala ka nang ginawa, nakaupo ka lang, di ba? Ba't ka mo magmadali yung isa yun na? Ang layo pa nun. Joy, okay ka lang, Joy? Nakakapagod mo. 30 minutes pa lang yung lakad. Hala? 30 to 40? Maya, hindi mo sinabi nila ito. Nakakapagod. Rhea, kaya pa? Kaya pa. Bumubula Taga- na yung laway ko. Tagaktak na yung pawis. Parang Uy, Si Jeric- Joy, di ba nahuli ka? Dahil dyan. ito na po yung ito na po yung falls. Rhea, maligo ka na. Hi! Actually, naligo na kami ng pawis. Naligo na kami ng pawis. Ng pawis. Kasi nito, Kakalahati pa lang kami ha. Pagod na si Joy. Okay pa ba yung tsinelas mo? After shooting, sira na be. Naghihingalo na be. Malayo pa be. Ang happy na kami. Kalahati pa lang. Gustong gusto ko na maligo kaso naliligo na tayo ng pawis. Hi guys, finally andito na kami sa Mother Falls and sobrang nakakapagod pumunta dito pero worth it naman. Pagdating dito, sobrang lamig. Kanina sobrang init pa naman, sobrang lamig na. Kaya maganda na mag-swimming ngayon. Ate, kamusta yung pag-swimming mo? Malamig. Sobrang lamig, no? Jerry, kamusta yung swimming mo? Ito. Ganda. Yung swimming yung tinatanong namin. Oh. Ayun, nabukang ka ng ano, dede. Hindi na ako naligo eh. Guys, andito na kami sa Sabang Beach. Dito sa Baler. At ilang oras na ba ba? Jerry, anong oras na? Anong oras na? Ayan, 5 PM na at saka hindi na ganun kainit dito kaya pwede nang maglakad-lakad. Ang daming tao dito. Ayan. Hey guys, hanggang dun lang muna tayo. Dahil isang araw lang kasi yung tour natin. At saka hindi kasi talagang planado